Luwid ka kabalen, luwid ka Pampanga. Ako yung Alvin Bautista ni Exploring Pampanga. Kabalan, may invite tamong gini ken Bunny Kitchen kini SM Clark, second floor. So are ni po rin kaya rin ng pamangan takmantala. Tapos hindi ka bubula po kini ka sandwich do. Kaya pining the classic. Tapos ng wagyu tapo, tapos tapos ka protein monster do. Nung ini ka bilan takmantayin ka rin lang protein monster. Dito guys, pero Vietnamese barbecue pork na try tayong karela sa dagat. Manyaman nyo kasi din namin mahal kasulat ka doon best. Kapag kadwatan takmang kabalen, ini karelang wagyu tapa. Talaga pero sa pihawag ng tapos mayonnaise bagas ban ka ba din yung karelang classic. So bakit tayo na pa lang banh mi? So banh mi kumbaga yung gurin sa biyan hindi pika buns na crunchy. So dapat by the serve dia ngayon crunchy pwede may anong ibalik mataya. Kabalan. So atin lang pong try yung muna kakakitsu sinipya karelang milk tea. So yung pangadwa karelang winter melon lemonade. Tapos sila pong lemongrass pandan hindi na ice coffee to. Kabalan affordable na mo. So sinipya ka classic do yung price
floor na is 99. And then piyaka full day, tapos piyaka marabon, 149. And then itong piyaka Wagyu tapad do, mag-start na kay 139 ketong junior, tapos 199, itong piyaka full na. And then ketong piyaka premium creations do, yapining, pala premium creations, ketong betong creations do, yung protein monster, so 139 to 199 yan mo rin. Karening tayo nakakabalen, karent teas and juices no, pag mula kayo ng milk tea, so yung milk tea do, 89, 16 ounce and 22 ounce, kitong 109. And then itong winter mellow lemonade, 89, that's 109. And then itong piyaka lemongrass pandan do, so 65, that's 85. And then yun yung pinaka-ice coffee, sabi ding 89, 109. Last time taman kabalen, ren karya lang, siyempre karya lang drinks. So mumuna tatakman ng lemongrass pandan na lasa. The best, alas namin talaga itong lemongrass tsaka pandan. Kung kadwatang takman kabalen, yun yung karya lang milk tea. So alayin niya. Ayan. Manyaman niya kasi. May alas ng tapya ka, yung takuyam, tanti, chupa rin. The best. Must try. Hindi ka bali, hindi talagang buri kong takman. Hindi ka lang dump straw. Takman tayo talagang matapang. Sabi ng owner, kaya kami patutut pathetic man menu. Wait ka pala, manyaman lang, takman nyo lang. Dad, magmula ka rin drinks daw, karening sandwiches, tapos yung dump from the best. So aking ingay, Banmi Kitchen, kening second floor ng SM Clark. And then natilaring na itong branch kabalen, kening SM Pampanga. Pasyalan nyo na, sigurado nga ka magsisi. So basibayo po, dakal pa salamat kay Banmi Kitchen. Thank you for inviting us kang Ma'am Marion. Siyempre karang staff daw. Sobrang bait. Tapos inasikaso na kayo talaga. Dikit-dikit lang basibayo, kabalen, kaya tutugit ang food trip. So yaw po yung multista ni Exploring Pampanga. Manyaman kabalen.